Okay, dito pa lang sa labas bumungad na ng mga accessories na mga big Christmas sale nila dito. Mga foot trees nila dito, worth 70 pesos lang yan dito. So, marami kayong pagpipili ng mga brick liver na murang-mura at pasok na pasok sa bulsa nyo. Punta lang kayo dito, naka-sale po sila ngayon. Merong 110, 175, may 190. Pinakamura dito nakita ko 105, pang XRM siya. Okay, kung kayo po ay naghahanap ng ng mga bracket nyo dito, iba-ibang klaseng motor, available po yan dito sa saktong halaga at pasok na pasok sa bulsa. Gaya nito, itong bracket na to pang ATV yan, pang Honda Click Raven, 730 lang to. Meron din silang bracket dito pang MIUI 125, 800. Mayroon din silang pang NMAX na ganito, 505 din. Dito makikita din natin dito yung mga murang top box, tamang-tama. Sa mga gustong mag-upgrade ng mga alloy na top box, available po yan dito. Gaya nito, 3,120 lang itong. Pag ganito is 3,120 lang to. Naman ang compartment box na plastic siya. Yan, available na yun to. 25 liters na to, 585. Naghahanap kayo ng upuan ng motor nyo, available po yan dito. Isa-isa. Para may nakikita ko dito mga headlight ng Raider, mga pang setup niya ng pang scrambler na mga motor, pwede na rin, sa mga naghahanap po ng mugs dyan, yan, pang Mio Soul and 125 Soul. Then may makikita kayo mga iba-ibang klaseng rim ng motor dito. Yan. Kung kayo naman naghahanap ng mga mating ng mga motor nyo, ito may mga Mio 125 kayo dito makikita, 260. Take note, dating 340 yan, ngayon down sila ng 260. Hello mga bike trip. So ang trip natin ngayon, bibisitahin natin ang Moto Leather Depot Incorporated dito sa 2nd Avenue, Caloocan City. So sa mga gustong pumunta dito at kung gusto kayo nagkakasakit ng mga motor nyo, gusto nyo magnegosyo, gusto nyo mag-upgrade ng mga motor nyo, baka itong vlog na to ay para sa inyo. Okay, pero bago natin papasukin na, bago lahat, ituturo ko lang ang pinaka-landmark natin. Mismo in front siya ng Baliwag Transit 2nd Ave, Caloocan City. Yan, right side po siya pagpapuntang Monumento. Pero bago lahat, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Hit nyo na rin notification bell para certified ka bike trip na kayo. Excited na ako. Tara, let's go! Hello po, punta kayo sa Moto Leader, mura yung mga pyesa dito. Shoutout nga pala sa mga batang Porchi. Saan? Boss, maraming salamat. Thank you, thank you. Thank you. Okay, dito pa lang sa labas bumungad na ng mga accessories na mga big Christmas sale nila dito. Gaya nito ng mga foot trees nila dito, worth 70 pesos lang yan dito. Mayroon dati siyang 100. Yan, kung naghahanap kayo ng mga bar end, mura-mura lang dito, 75 pesos. Okay, dito makakapili kayo ng mga brick lever na mga motor nyo sa halagang 190 pesos. Ang pinakamura dito, merong 105 lang, Yan. Yan, so pili lang kayo dito. Marami kayong pagpipili ng mga brick lever na murang-mura at pasok na pasok sa bulsa nyo. So naka-sale po sila ngayon. Merong 110, 175, may 190. Pinakamura dito nakita ko 105, pang XRM siya. Okay, kung kayo po ay naghahanap ng ng mga bracket nyo dito, iba-ibang klaseng motor, available po yan dito sa saktong halaga at pasok na pasok sa bulsa. Gaya nito, itong bracket na to pang ATV, 1,980 lang po ito. Meron po rin dito pang Click, yan, pang Honda Click Raven, 730 lang to. Meron din silang bracket dito pang MIUI 125, 860 lang sa kanila. Meron din silang pang NMAX, ito parang stainless type, 505 na lang. Mayroon din silang pang NMAX na ganito, 505 din. Pang MIUI 125 ordinary, 505 din dito. Wow, mura lang dito ang mga bracket. Yan, pang Mio Honda Beat, available po rin dito. May pang Shogun din sila. Shogun nila Pro is 360 lang, meron pa sila dito ibang klaseng bracket pang Mio, pang SkyDrive. Yan. Meron naman pang Universal, pang Honda Beat Grab Bar. Yan, 955. Okay, may nakikita rin ako dito ng mga headlight nila dito. Yan. Para may nakikita ako dito mga headlight ng Raider, mga pang setup niya ng pang scrambler na mga motor, pwede na rin, Itong Raider 150, 425 lang to, itong headlight niya. May black, may red. Then may Raider J 535. Yon.
Ay pa dito mga headlight, mapagpipilian dito. Okay, mga disc brakes. So lahat ng mga disc brake yata nandito na rin. Paano to? Pang Mio, 240 lang. Pang Mio V at saka Honda Beat, oh, 215 lang din. Meron dito Honda Beat, 185 lang to, oh. Okay, sa mga naghahanap po ng mugs dyan, oh, yan, pang Mio Soul and 125 Soul, 3,500 isang set na po yan. Kulay orange. Meron din dito ang kulay silver nga ganitong style, 3,500 isang set. Meron din pang Mio at saka pang Sporty. Mayroon din dito pang Mio Sporty, itong kulay orange dito, worth 3,500. Then may makikita kayo mga iba-ibang klaseng rim ng motor dito. Yan, iba-ibang size. So may 1.20 by 17, halos 1.40 by 17. So nagre-range lang po siya. Ganito to, itong alloy na to na rim, 885 pair na po yan. Okay, kung kayo naman naghahanap ng mga mating ng mga motor nyo, ito may mga Mio 125 kayo dito makikita, 260. Take note, dating 340 yan, ngayon down sila ng 260, di ba? Meron din pang click na mating dito, dating 340, ngayon 260 lang din to. Ito merong click, kulay blue na mating dito, so same lang din, 260. Okay, dito din makikita yung mga fender. Yan, meron ako nakikita dito mga pang XRM fender siguro to. Kung front fender, tama. Ayan o, front fender XRM Trinity, 185 lang po yan dito. Meron sila dito universal fender. Ito, yan, isang black and worth 125 lang, oh. Ayos, oh. Ito, Dolphin fender black, 155. Fender sila ng Mio Soul. May Mio i125, 380. So nagre-range up sa yung wave natin is 280 yung fender niya. Ito, Mio Sporty, 380. So nagre-range po ang Mio 125 is 380 po yan. Center stand, may mga available dito center stand ng mga iba pang klaseng mga motor. Okay, dito din makikita yung mga fender. Yan, meron ako nakikita dito mga pang XRM fender siguro to. Kung front fender, tama. Ayan o, front fender XRM Trinity, 185 lang po yan dito. Meron sila dito universal fender. Ito, yan, isang black and worth 125 lang, oh. Ayos, oh. Ito, Dolphin fender black, 155. Ayos. Ito, may mga fender sila ng Mio Soul. May Mio i125, 380. So nagre-range up sa yung wave natin is 280 yung fender niya. Ito, Mio Sporty, 380. So nagre-range po ang Mio 125 is 380 po yan. Center stand, may mga available dito center stand ng mga iba pang klaseng mga motor. Okay, so pumasok tayo dito sa loob. Ito, makikita nyo ito yung mga nakapila na to kung mga for wholesale na mga branded na gulong ng motor. Dito, makikita din natin dito yung mga murang top box. Tama-tama, ayan. So sa mga gustong mag-upgrade ng mga alloy na top box, available po yan dito. Gaya nito, oh, 3,120 lang itong top box na alloy. Yan, dito lang yan mabibili sa kanila. Murang-mura lang. Mayroon din naman tagpo 4,600. Nabibili nito sa ibang store na 6,000. Dito mabibili ng 3 to 4,000. Gaya nito, 5,550 naman ito. Pag ganito is 3,120 lang to. Mura-mura na to. Kung gusto niyo maghanap naman ng compartment box na plastic siya, yan, oh, available lang yun to. 25 liters na to, 585. Oh, di ba? Dito ka lang makabili na mas mura top box. Ito, naka-sale lang. Oh, simpleng top box lang. 600 pesos. May makakabili na kayo dito. So, meron dito 36 liter, oh, 4,660 na top box. Wow. Ito yung trip nyo naman yung mga helmet na parang Predator. Yan, oh. Worth 3,450 lang. Naghahanap kayo ng upuan ng motor nyo, available po yan dito. Isa-isahin ko, pang Mio Sporty, meron po 1,455 lang. Meron din silang Mio GT or Soul, worth 1,455. Kung kayo naghahanap pang Mio 125, yan, 870. Wow! Ito, tama-tama. Hindi na ako problema sa Aerox ko. Ito, 2,640, available pa yan dito. Meron ding Aerox flat seats, worth 770. Wow! Mura lang, ha?
At kung kayo naghahanap ng gulo ng upuan nyo, pang NMAX flat seat, yan, 2,640. Meron din naman ditong NMAX Vito na seat asset 2,020. Depende po yan, no? Yan, may pang NMAX, may pang click 125, may 150. So mga rim, mga alloy rim, yo. Okay, kung kayo ba yung naghahanap ng mga shock nyo, yan. Kung kayo gusto mag-upgrade ng mga shock, available po yan dito. Iba-ibang klaseng shock ang nandito. Mayroon po dito pang XRM, pang Wave 340mm, 795 lang po yan dito. Meron din sila dito pang 310mm, 770. Isang set na po yan, isang set. Ito, meron din ganito, 310mm. Pang XRM, pang Wave, from Dash, pang Smash, pang Vega, from Shogun, 795. Yun. Ito, pakita ko pa rin mga iba-ibang klaseng upuan. Mayroon silang pang Wave dito, 110, 100, 125. At mga pang upuan na pang TMX 155, 555 lang dito sa kanila. Okay, kung kayo naghahanap po ng muffler, yan, tama-tama yung muffler nila. Yung Mondo Muffler Asi Alloy Rainbow. Yan, ganyan nito. Available po yan dito sa kanila. Naka-sale pa po. Gaya nito, pang Fury po to. Dati siyang 1,775. 755. Ngayon is 1,420 na lang po dito. May pang Wave 125 din dito. Dati siyang 1,775. Mabibili nyo na lang po ng 1,420. Okay, so sa mga naghahanap po ng visor dyan, no? Pang Aerox, oh, tama-tama. Ito siguro pang V1 siguro to. Worth 700. Ito tama-tama sa mga naghahanap po ng Aerox tire hugger. Pang rear to ha. Pero sabi nila pang V1 daw to. Available po yan dito. 320 lang po yan dito. Yan, naganda. Ito meron din NMAX pang V1 din to. 360 lang po yan dito. Baka kailangan yun lalo pag tag-ulan ngayon. Meron din siya pang Neo 125. Yan. Okay, kung kayo naghahanap ng gulong, wow, kompleto na yata dito sa mga gandang brand nila dito. So example lang na itong Michelin na Pilot Street na 100/80/14 for 2,280 po sa kanila dito. Meron naman dito 90/90, 2,090 po to. Meron naman dito Samurai na 90/80/14, 510 po sa kanila dito. Meron naman po dito na 90/90 na -14 is 1,155. I think ano na to? 80/90, 1,455. Diesel sila, ganito yung Taranis XIR 90/80. Ang sukat is 1,060. Okay, sa mga naghahanap po ng mirror, murang-mura lang po ito. Gaya nito, 100 pesos na ito, parang carbon finish na mirror. Meron din dito pang NMAX 320 lang. Meron din dito pang Honda side mirror 115. Signal light, murang-mura lang po dito, halagang 100, makakabili na kayo dito. Mga horn, kung gusto niyo mag-upgrade ng horn, nandito lang po. Yo! Actually hanggang dun pa yan sa dulo, hindi na namin mapasok kasi kukulangin kami ng oras kung bibisitahin pa namin isa-isa dito. Okay, so yun ang mabilis ang update natin dito sa Moto Leather Depot, dito sa 2nd Avenue, Caloocan. Kung gusto nyo mag-put up ng business, wholesale and retail, at gusto nyo mag-upgrade ng inyong motor, ang depot na to ay para sa inyo. Okay, maraming salamat sa mga viewers, subscribers. Kita-kits sa sunod na vlog. Lagi dadaan sa amin ni Auntie.